Narito na mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Ilang Kapampangan, naging mainit ang pagsalubong kina VP Leni, Senator Kiko at kanilang senatorial slate. Governor Pineda umapela sa mga magulang na ipabakuna ang kanilang mga anak. PAMCHAM at Italian Business Chamber bumuo ng partnership para sa pagpapalago ng negosyo at ekonomiya. Magandang business at investment climate inaasahan sa Metro Clark at buong Pampanga. At the Central Luzon Forum, layong tulungan ng mga botante na pumili ng wastong kandidato sa eleksyon 2022. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Naging mainit po ang pagsalubong ng mga Kapampangan supporters sina Vice President Leni Robredo at Senator Kiko Pangilinan sa kanilang pagbisita sa lalawigan. Sa Plaza Burgos, Guagua, nagtipo ng mga kakamping na kabataan para ipakita ang kanilang pagsuporta sa presidential at vice presidential candidate. Nagtungo rin sa lungsod ng Angeles si VP Leni Robredo para personal na i-abot kay Mayor Carmelo Pogi Lasatin Jr. ang nasa 500 antigen test kits mula sa OVP. Nakipagpulong din si Robredo sa iba't ibang leader at opisyales. Sa kasalukuyan, nasa Heroes Hall sa Siyudad San Fernando si Robredo at Pangilinan bilang panauhing pandangal sa The Outstanding Fernandino Awards. Para sa latest update, makakasama po natin live si Paulo G. Santos. Paulo, kumusta ang aktibidad dyan sa Heroes Hall? Jen, talagang makikita natin yung kasabikan dito sa mga Fernandino na makadaupang palad. Itong si Vice President Leni Robredo, ang presidential aspirant at ang kanyang katandem na ating kabalin, si Senator Kiko Pangilinan na tumatakbo naman na vice-presidente dito sa ating bansa. At makikita natin dito lang sa likurang bahagi nitong Heroes Hall, ating Jen, ay may hiwalay na pagsalubong na ginawa itong lokal na pamahalaan ng Siyudad San Fernando, Pampanga na halos nagkulay rosas, Ate Jen. Itong likurang bahagi o dito sa harapan ng City College na dito at natunghayan naman ng mga senior citizen itong maikling pananalita ni VP Leni na isa sa kanyang ipinapangako, Jen, na hindi maiiwan itong ating lalawigan, partikular na ang kapital ng Pampanga, dito sa kanilang mga ipinopormang kampanya sa mga susunod na panahon pagkatama nitong February 8 na national campaign, na ang binabanggit din at ating Jen ni Vice President aspirant Senator Kiko Pangilinan, yung kick-off ng kanilang campaign sa national, although tentative, Ate Jen, sa February 8 ay magaganap yan sa Naga. Pero ang binabanggit ng kanyang mga local leaders dito, gaya ni dating Congressman Oka Rodriguez na ngayon ay mayoral aspirant ng Siyudad San Fernando, ay sasabayan daw nila ng maingay na caravan na political activities dito sa Siyudad na San Fernando, habang inaasahan na, Ate Jen, na sa iba't ibang bahagi ng bansa ay tiyak daw na magiging maingay yung opening salvo ng mga kakamping. Habang sa mga oras na ito, Ate Jen, nagaganap nga itong awarding ng the Outstanding Fernandino Awards o yung TOFA, na dinaluhan din kanina lang ni VP Leni at Senator Kiko. At makikita din natin mula dito sa mga opisyal, mula sa City Council ng Siyudad San Fernando, Pampanga, yung pagkilala dito sa liderato ng dalawa, Ate Jen. At alam mo, ma-break ko rin dito sa ating live ngayon, ngayong araw, Ate Jen, nangyari itong makasaysayang pag-angat ng kamay, pagtaas ng kamay ni VP Leni Robredo at ni Senator Kiko Pangilinan kay dating Mayor Oscar Rodriguez, na nagulat pa nga si VP Leni, Ate Jen, na tumatakbo ka pala, sabi ni VP Leni. Habang ang pinapakit naman ni dating Mayor Oka Rodriguez na ngayon kandidato bilang alkalde,
talagang sa partido lang daw niya sinabi na itong kanyang pagkandidato muli bilang alkalde dito sa siyudad ng San Fernando. Ate Jen. Nagkaroon ba ng pagkakataon, Paolo, upang magpa-unlock ng interview si VP Lenny, no? Although alam naman natin, no, napaka-busy na ng schedule, no? Hindi lang naman siya kundi lahat ng ating mga presidential at vice presidential aspirants. Nagkaroon ba ng pagkakataon para makapanayan siya? Ate Jen, dito sa ground ng Heroes Hall, wala na kami pagkakataon na mabigyan siya ng mabigyan ng kahit ambush interview dahil nagmamadali ito. Pero dito sa hindi lang namin naabutan ni Paring Johnny, si Paring Art ang naka-cover dito naman sa isang eskwelahan sa Angeles City. Nagkaroon siya ng talk doon sa mga kabataan, sa mga youth leaders at yung kanyang courtesy call na rin dahil ilan daw sa kanilang nakikita ngayon na Ate Jen na development dito sa kanilang kampanya ay yung paglutang na. Napakahalaga daw nito, Ate Jen, nitong mga local leaders, particular na yung mga local chief executive na nagpapaabot ng suporta sa kanilang tandem. At sabi naman ni Senator Kiko Pangilinan, Ate Jen, malaki raw bagay na i-endorso sila nito namang si Mayor Pogi Lasatin ng Angeles City. At ito raw, Ate Jen, na distrito dito sa Pampanga ay malaking bagay, makatutulong para at least, Ate Jen, lumakas pa yung puwersa nitong kanilang tandem at maka-impluwensya, lalong-lalo na dito sa mga local leaders na magsisilbing arm nila, puwersa nila dito sa ground, Ate Jen. Alright, maraming salamat sa iyong live na ulat, Paolo G. Santos, live po sa Heroes Hall sa siyudad San Fernando. Samantala, dumako po tayo sa ibang balita. Pinagtibay ng isang Memorandum of Understanding ang partnership ng mga negosyanteng Kapampangan at Italyano sa bansa upang higit na mapalakas ang pagnenegosyo at ekonomiya. Kasabay nito ay nilunsad din ang isang business conference sa Clark upang makahikayat ng mas maraming mamumuhunan. Narito ang report. Isang Memorandum of Understanding sa pagitan ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM at ng Italian Chamber of Commerce in the Philippines Incorporated o ICCP ang pinirmahan nitong Miyerkules. Nakapaloob sa MOU ang pagpapatibay ng partnership ng dalawang business chamber sa mga conferences, B2B meetings at investments. Layon din ng partnership ang pagbubukas ng mas maraming business opportunities at palitan ng economic information. Sa ginanap na virtual MOU signing ceremony, sinabi ni PAMCHAM President Architect Nestor Mangio na malaki ang maitutulong ng naturang partnership sa economic recovery ng Pampanga ngayong nasa gitna pa rin tayo ng pandemya. Kasabay ng MOU signing ay inilunsad din ang gaganaping virtual business conference na pinamagatang Clark Business Conference, The Big Opportunity sa February 22. The first of which will be our upcoming virtual business conference on the 22nd of February. The conference will delve on the investment opportunities in Pampanga and the Central Luzon countryside with Clark Freeport as the catalyst of development. Virtually present din sa event ang Clark Development Corporation Vice President for Business Development and Business Enhancement Group na si Reyna Ventura na siyang nagbasa ng mensahe ni CDC President Manuel Garland. I am grateful to all the organizer for focusing on the Clark Freeport Zone in this virtual event as part of the Regional Business Conference series. Since the working title is in the question mode, it seems that the event was meant to conduct diagnosis on whether or not Clark Freeport Zone and the Metro Clark area can be next big opportunity. No, not the next big opportunity, as Clark Freeport Zone is qualified to be the present big opportunity for business triumphs. Ayon pa umuno kay Garland, ang Clark Freeport Zone at Metro Clark area ay makapagbibigay umuno ng investment opportunities sa real estate, transportation, manufacturing at iba pang industriya. Inaasahan daw nila ang isang brighter business at investment climate hindi lamang sa Metro Clark kundi sa buong bansa.
Ayon naman kay Patrick Tan, ang CEO ng Global Lake na isa sa organizer ng Clark Business Conference, magbubukas ng business opportunities pati na rin mga job opportunities ang isasagawang event. As a company, we look at business opportunities all over the country, and Clark is one of those that Clark and Pampanga is one of those that we look very closely, and we believe that the time has really come for major investments. Kabilang umano sa mga magsisilbing speaker sa gaganaping conference ay sina National Economic and Development Authority o NEDA Chief and Secretary Carl Kendrick Chua, PAMCHAM President Nestor Mangyo, CDC CEO and Chairman Manuel Garlan, Luzon International Premier Airport Development CEO Biyong Chungunko, EU Delegation Head of Trade and Commerce Mauricio Celeni, at ACOM Vice President Sylvester Wong. Samantala, dumalo din sa isinagawang virtual event ang mga representatives mula sa French Chamber of Commerce, Dutch Chamber of Commerce, Spanish Chamber of Commerce, German Chamber of Commerce at Advantage Austria. Kasama si Marian Lozano, JM De Jesus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Karapatang pantao dapat maging prioridad ng mga kandidato ngayong halalan ayon po sa HR Advocate. The Central Luzon Forum layong tulungan ang mga botante na pumili ng gustong kandidato sa eleksyon 2022. At lalaking pumugod ng ulo ng kanyang kapitbahay na suwi na raw dahil sa COVID-19 ayon sa PNP. Manatiling nakatutok para sa iba pang nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pang mga nangungunang balita, nasa critical na panahon daw tayo ngayon para bigyang diin ang pagpapahalaga sa demokrasya at karapatang pantao lalo't na lalapit na naman ang halalan. Ito po ang binigyang diin ng mga human rights advocates and defenders sa isang talakayan. Panawagan nila kung saan ang kalimutan ng nangyari noong mga nakaraan upang hindi na muling maulit ang madilim na bahagi ng ating kasaysayan. Narito ang report. Tuwing Pebrero, partikular na sa ika-25 araw ng buwan, ginugunita ang makasaysayang People Power Revolution na nagpabagsak sa diktaturyang Marcos. Isa itong bahagi ng ating kasaysayan na pilipilit umanong baluktutin ng ilan. Giit ng mga human rights advocates, nasa kritikal na panahon daw tayo ngayon para bigyang diin ang pagpapahalaga sa demokrasya at karapatang pantao, lalo na lalapit na naman ang halalan. Ayon kay Attorney Shell Jokno, maraming kumakalat na fake news tungkol sa human rights. Ikinababahala raw niya ang panlalait sa konsepto ng karapatang pantao na tila hindi raw naiintindihan ng marami. Paliwanag ng human rights lawyer at chairperson ng Free Legal Assistance Group, ang ibig sabihin daw ng human rights ay paggalang sa buhay at dangal tao. Para naman kay Jean Enriquez ng Hari Ohana Movement at Executive Director ng Coalition Against Trafficking in Women Asia Pacific, mahalagang bigyang pansin din ang karapatan ng mga marginalized groups, kasama na ang mga kababaihan, mga persons with disability at mga katutubo. Sa bahagi naman ni Eliezer Budit Carlos, Secretary General ng Philippine Alliance of Human Rights Advocates o PARA, hindi raw may tatanggi na may distortion sa konsepto at prinsipyo ng human rights sa panahon ngayon. Kaya naman bilang human rights advocate, na ilalagay man sila sa peligro, may malaki raw silang tungkulin na magbigay linaw sa esensya ng dignidad ng buhay ng isang tao. Ngayong papalapit na ang halalan, dapat daw maintindihan ng mga Pilipino na dapat maging prioridad ng mga kakandidato ang pagtaguyod sa karapatang pantao. Huwag din daw dapat isantabi ang mga nangyari sa kasaysayan na misang nagpahirap at lumabag sa karapatan ng maraming Pilipino. Lalo na't hanggang ngayon ay bitbit pa ang sakit at pait ng mga pamilya na naging biktima nito. Abangan ng buong talakayan ukol sa karapatan at demokrasya, kahapon, ngayon at bukas,
sa programang Dapat All, Human Rights for All sa darating na Sabado, February 5, alas 4 ng hapon dito sa CLTV. Angelica Cara, CLTV News. Malapit na pong mapanood dito sa CLTV ang The Forum Central Luzon, isang town hall program na layong kumilatis sa mga kandidato para sa May 2022 elections. Pinangunahan ito ng Mabalacat City College, katuwang iba't ibang media organizations sa rehiyon. Ano nga ba ang aasahan sa The CL Forum? Alamin po sa ulat ni Marion Lozano. Ngayong papalapit ang eleksyon, higit na mahalaga para sa ating mga kababayan ang makakuha ng wasto at kapanong impormasyon. Bunsod nito, nagsanib puwersa ang iba't ibang media organizations at academic institutions sa rehiyon para maghatid ng kaalaman ukol sa mga kumakandidato. Ito ang The Forum Central Luzon o TFCL. Ang TFCL ay pangungunahan ng Mabalacat City College, katuwang ang Pampanga Press Club, Metro Angeles City Journalists Association, GNN 44, Philippine Information Agency Region 3 at inyong himpilan CLTV. Ayon kay Dr. Michelle Aguilar Ong, Presidente ng Mabalacat City College, layo ng TFCL na isulong ang voters education upang mas makakilala ng mga botante ang mga kandidato at malaman ang kanilang plataforma. Layon din umanong talakayan sa forum ang mga iba't ibang issue na nakakaapekto sa bayan, lalo na sa Central Luzon. Meron kasi mga national na mga debate, ano? Pero wala yung tungkol sa Central Luzon. Yung ang konsentrasyon niya ay ang mga issue, mga sentiments, mga agam-agam ng isang malaki at progresibong ikatlong rehiyon. So kaya sa atin, dun sa debate, although of course they will talk about their platform in general, no, for the whole nation. However, dun sa mga panelists natin, ang talagang tatanungin nila is, what is your plan for Central Luzon? Kabilang umano sa mga issues na tatalakayin ay ang plano ng mga kandidato sa mga manggagawa na labis na naapektuhan ng pandemya. Pati na rin umano mga lokal na issues, gaya na lamang ng conversion umano ng mga lupang sakahan sa Nueva Ecija. Dagdag pa ni Ong, pakikilahok umano ng mga kandidato sa isasagawang forum via Zoom ay magbibigay ng ideya sa mga botante ng kanilang mga kakayahan. Magsisilbi rin umano ito bilang isang campaign platform, lalo pat maraming paghihigpit na ipinatutupad sa personal na pangangampanya dulot ng pandemya. Ang The Forum Central Luzon ay nakatakdang ipalabas sa ikatlong linggo ng Pebrero. Ito ay mapapanood tuwing Miyerkules alas 7 ng gabi sa official Facebook page ng Mabalacat City College at CLTV. Mapapanood din ito sa television via CLTV 36 at iba pang local media partners. Mga karehiyon natin, tutukan po ninyo ang The Forum sa iba't ibang form of media. Nasa social media siya ng CLTV. Mapapanood nyo rin siya sa programa ng mismong CLTV. Kasi pinagsama-sama itong puwersa ng lahat ng mga media dito sa gitnang Luzon. So you can watch it in your favorite channels, regional channels like CLTV. So manood po tayo ng The Forum Central Luzon dahil mapapalawak nito ang ating kaalaman at kung sino ang nararapat na kandidato para sa ating tiga-Central Luzon. Maglalabas din umano sila ng mga teaser kung sino ang kandidato na isasalang sa isasagawang forum kada linggo. Ang mga magsisilbing host sa programa ay ang veteranong broadcast columnist na si JP Laya IV, legal counsel for local government units na si Tanya Lingat, at renowned academician na si Michael Mesa. Marion Lozano, CLTV News. Nasawi raw habang ginagamot umano sa Tarlac Provincial Hospital si Romel Apolinario, ang lalaking nag-amok at namugot ng ulo ng kapitbahay sa Barangay Tibag, Tarlac City noong gabi ng unang araw ng Pebrero. Ayon po sa hepe ng Tarlac City PNP na si Police Lieutenant Colonel Gerald Jake Manguera, ang cause of death umano ni Apolinario ay COVID-19, kaya agad din itong nagpa-cremate. Sinisikap naman ng CLTV News na makakuha ng kopya ng death certificate ni Apolinario. Narito po ang report. Sa unang araw ng Pebrero, nagimbal ang lungsod ng Tarlac maging ang buong bansa sa malagim na insidenteng nangyari sa Barangay Tibag sa naturang lungsod.
pinugutan ng ulo ng isang nag-amok na karpintero ang kanyang tricycle driver na kapitbahay. Kitang-kita sa video ang pagresponde ng mga pulis habang nag-aamok ang sospek. Tawa may muto, tatal na ni buntok. Bien, mimigat ka, Bien. Bien, mimigat ka. Nagtagal ang habulan hanggang sa mabaril ang sospek na si Romel Apolinario dahil hindi umano mapigilan ang pagkawala niya. Bukod sa pinusasan ay itinali pa ang kanyang katawan sa stretcher board. Sa panayam ng CLTV News Team itong February 2 sa hepe ng Tarlac City Police na si Police Lieutenant Colonel Gerald Manguera, kinumpirma niyang saka ng binti ang tama ng sospek. Rumisponde po ang ating kapulisan, gawa nga pong nagwawala pa ito sa kalye. Kaya po ang ginawa po natin ay binaril po ito sa paa para po hindi na siya makagawa pa ng anumang aksyon. Ayon kay Manguera, base sa kanilang record ay sumailalim na sa drug rehabilitation si Apolinario. Ngunit ito'y muling nagbalik sa paggamit sa illegal na droga. Based po sa aming investigation at saka po sa records namin, before po ay meron po itong record na gumagamit po ng droga. Kaya po siguro ang dahilan ng o hindi po natin masabing pagkasira ng ulo niya ay din po sa paggamit ng droga. Kinumpirma rin ni Manguera sa news team na dahil sugatan ng sospek ay nananatili ito sa Tarlac Provincial Hospital, wardyado di umano ng mga PNP personnel. Murder ang kaso nito at nasa determinasyon umano ng piskalya kung ito'y sasailalim sa ordinaryong detention cell ng PNP o di naman kaya ng mental health facilities ng gobyerno. Actually po on the process po yung inquest natin kasi nasa hospital pa po yung suspect. Gawa pong hindi pa po naooperahan po yung kanyang sugat, may bala pa po. Tumama po kasi ang bala dun sa kanyang buto. Kaya po mabali po yung buto niya. Hindi pa po matanggal yung bala gawa ng may waiver po na kailangan yung mga kamag-anak niya para sa operasyon. Sa pagbigay ng update ni Lieutenant Colonel Manguera at Tarlac City Mayor Christy Angeles ngayong umaga ng February 3, ang sospek na si Apolinario ibinabalita sa amin na ito'y sumakabilang buhay na. At ito raw ay dahil sa COVID-19. Sir, based dun sa report ng hospital, yung suspect po is na-test po siyang positive. And then past 12 midnight kagabi po, nag-expire po siya. Ang sabi po nila, primary cause of death is COVID. Secondary po yung gunshot wound. Dahil sa COVID-19 case ay kaagad din umano itong isinailalim sa proseso ng cremation ng bangkay. Samantala, ayon kay Mayor Christy Angeles, nagbigay na ng ayuda sa pamilya ng biktima ng sospek o ang mga naulila ni Vivencio Pulipano. Bukod umano sa financial assistance, ay aalalay umano ang lokal na pamahalaan sa kabuhayan ng mga naulila nito. I asked her to see me after Buro libing para pag-usapan namin yung pangkabuhayan na pwede ko ibigay sa kanya. Kasi marami kaming pangkabuhayan na pwede namin i-extend sa mga kababaihan. Sa ilalim naman umano sa stress debriefing ang mga kabataan na nakasaksi sa karumal-dumal na krimen. So after ng libing, we will be talking to the mother. Siguro tututukan muna namin ng counseling yung wife and the two children, yung family ng ating victim. And then siguro magpapagawa rin ako ng certificate and assessment report ng rehab center doon sa request na rin ng dismissal ng case nung in court noong pumatay para ma-close na rin yung issue. Kasi hanggang hindi yun nalalabas, syempre open issue pa ito. Magtatanungan taong bayan ano bang nangyari doon sa perpetrator of the crime. So we will have to discuss this also. But primarily going back to the psychotherapy session natin, ibibigay ito ng City Government of Tarlac since we have capable na mga workers natin na specialized on giving therapy sa mga ganitong kaso. Hindi naman naniniwala si Angeles na drug-related ang malalim na issue sa nangyaring karahasan at pag-amok ni Apolinario. So ang discussion namin was really dadamputin na siya at itatakbo na sa mental institution.
Because the way we see it, parang malayo na sa effect ng droga dahil yung pagdodroga niya years ago pa yon. Muli iginiit ni Angeles at ng kanyang chief of police na isolated case sa kanilang bayan ang ganitong uri ng kaso. Ngunit inalarman na rin anya niya ang mga nasa barangay level na maging alerto sa mga kaso ng kanyang mga kababayan na may pinagdadaanan o mental illness dahil may programa naman umano ang city government ng Tarlac sa pangangalaga sa mga iyon. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, kilalanin si Teddy Bagilat, senatorial candidate. Dalawang suspect sa pagpatay sa mamamahayag na si Jess Malabanan, kinasuhan na ng murder. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News. Nagbabalik po ang CLTV News. Ang makakasama po natin ngayong gabi ay isang proud katutubo. Siya po ay Ilocano at Cordilleran na may Ifugao at Gadang roots. Naging konsehal ng Kiangan Ifugao taong 1992 hanggang 1995. Umupo rin po siya bilang alkalde ng nasabing lugar taong 1995 hanggang 2000. At kalaunay nadokdok bilang gobernador ng Ifugao Province taong 2001 hanggang 2004 at 2007 hanggang 2010. 2010 naman po hanggang 2019, siya ay nagsilbi bilang kinatawan sa Kamara ng Lone District of Ifugao. Siya ay nagtapos ng journalism sa UP Diliman at Indigenous Rights, Kultura at Edukasyon, ang ilan sa kanyang mga plataforma. Karehiyon, sama-sama po natin kilalanin ang kandidatong si Teddy Bagilat, tumatakbong senador para po sa May 2022 elections. Magandang gabi po sa inyo, sir, at welcome po sa CLTV News. Magandang gabi naman, Jennifer. Maraming salamat sa inyong invitasyon dito sa CLTV. Magandang gabi sa mga tagapanood natin. Una po sa lahat, kumusta po kayo? Malapit na po no ang simula ng kampanya no for of course for the national positions. February 8 na po 'yan. Kumusta po ang paghahanda na ginagawa natin? Okay naman, nagpapalakas. No? Umiiwas sa COVID syempre. So ito, puro online sa kasalukuyan para umiwas muna sa COVID. Kasi pag masimula na ang kampanya, talagang marami ng sorties. Puro physical na ang karamihan ng mga dadaluan namin ng mga activities. Mm-hmm. Tulad po na nabanggit ko kanina, kayo po ay nagsilbi na no, sa House of Representatives, naging gobernador, naging mayor at ito po this time sa Senado niyo naman po nais no na mag-serve no. Bakit ho naisipan po ninyong tumakbo as senator? Well, dahil sa tagal ko na rin sa larangan ng public service, almost 30 years. Marami na po akong mga natulungan. Karamihan po yung mga kapwa ko katutubo. Hindi lang dahil nung nag-governor ako, karamihan naman ng mga Ifugao ay katutubo. Ngunit nung naging akong congressman, naging chairman ako ng Committee on Indigenous Peoples. Kaya yung mga Aita dyan sa Pampanga, yung mga Lumad sa Mindanao, mga Mangyans no, sa Mindoro, lumapit sa akin at nagpatulong no, doon sa kanilang mga ipinagalaban na karapatan nila, lalong-lalo na doon sa loob ng kanilang ninunong lupa. And then in the next 6 years no, as a congressman, ako rin po ay tumulong sa mga magsasaka natin as chairman of the Committee on Agrarian Reform at naging na ring timon sa nagpagtulak ng mga batas tungkol sa ating kalikasan. So marami po akong karanasan, marami akong pinaglaban ng mga panukalang batas sa kalusugan, sa edukasyon, ngunit hindi pa tapos ang ating trabaho. Meron pong mga naipasa mga panukalang batas, ngunit marami pa rin ang kinakailangan isulong, especially on the environment, especially for agriculture at saka sa karapatan, sa paglaban sa karapatan ng ating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga nasa laylayan o yung mga walang boses sa Senado. So yun po yung gusto ko sanang i-represent, Jennifer, yung mga sektor na kadalasan walang boses sa Senado.
Opo. Sir, nabanggit niyo po no, yung sektor ng agrikultura at alam naman po natin dito sa Central Luzon, marami po niyan, marami tayong mga magsasaka no, dito po sa gitnang Luzon at hindi rin po maikakaila na malaki po ang naging epekto ng pandemya sa ating mga magsasaka. Well, hindi naman din po maitatanggi no, ang kanilang way of living, status sa buhay bago pa yung pandemya talagang marami pa rin po ang mahihirap no, na magsasaka. Given the chance, sir, ano po at paano po ninyo matutulungan ito pong ating mga magsasaka? No? Ano po ang plano po ninyo for the agriculture sector? Ang isa kasing malaking problema ng mga magsasaka ngayon, Jennifer, maliban doon sa pandemya, of course, yung price tarification o yung pag-import ng bigas galing sa ibang bansa. Yun kasi yung talagang matinding epekto sa farmers. Ang baba na ngayon ng bili ng kanilang palay. Dati higit 20 pesos. Ngayon on the average it's around 14 pesos. Tapos sa panahon ng pandemic, ang mahal pa ng abono. From 900 per sack yung urea, ngayon pumapatak ng 3,000. So parang double whammy na bumaba o yung kanilang kita, nagmahal pa yung kanilang mga gastos. No? So ang aking naiisip na solusyon, ito batay na rin sa mga dati kong ipinaggalaban, is bigyan sila ng sapat na kapital para magsimula ng kanilang additional na kabuhayan para hindi lang sa kanilang taniman. Kasi lagi namang kinikwento ng mga magsasaka, magtatanim sila and then maghihintay sila for 4 months bago sila umani. So, pangsamantala, umuutang sila para meron silang ginagastos. And then, bigla na lang mababagyo yung kanilang taniman o di kaya ma-El Nino o mapapeste. So, maybe one of the things that we should also consider is yung insurance, crop insurance coverage for all agricultural workers. So, lalong-lalo na ngayon na talagang hindi maiwasan because of climate change. Ang tindi na ng bagyo o di kaya El Nino. And then perhaps siguro ang huling naiisip ko is talagang dagdagan ang ating investments sa infrastructure sa countryside. Kasi kadalasan ng ating mga build programs ay para sa cities. Nakalimutan natin yung pangangailangan ng mga magkasaka, farm-to-market roads, irrigation systems. Laging kinikwento ng mga magkasaka, karamihan ng palayan hindi fully irrigated the whole year. That's why nagkakaroon tayo ng problema sa pagkain. Nagmamahalan ng pagkain kasi karamihan imported. Abono imported. Pati isda, mag-i-import pa tayo. Samantalang nakakagulat because napapaligiran tayo ng karagatan and yet we are going to import, kamakailan lang in-announce 60,000 metric tons of galunggong or fish. So sa akin, ang solusyon sana is hindi importation, hindi liberalization, kundi diretsyong tulungan yung mga magsasaka at mangingisda, bigyan sila ng subsidy, bigyan sila ng insurance coverage, bigyan sila ng karagdagan na livelihood at capital, at mag-invest tayo sa agricultural infrastructure. Sa mga pagkakataon na nakakapanayan po natin, ang mga magsasaka, especially dito sa gitnang Luzon, isa po sa nakikitang problema pa, kung kaya't parang nawawalan ng interest na yung ilan sa pagsasaka, sir, is because of the land conversion. Paano po natin matitiyak kung kayo po ay mauupo sa Senado? Paano po natin matitiyak na hindi naman po masasakripisyo ang mga lupain ninuno sa mga development at infrastructure projects po ng pamahalaan? Tama ka, Jennifer. Hindi lang problema ng mga magsasaka, problema nating lahat. Kasi nadaragdagan ang ating populasyon, lumiliit naman natin yung ating agricultural lands. Meron kaming matagal nang itinutulak sa Kongreso yung National Land Use Act o NALUA, na kung saan ang mga local government units ay dapat may mandato upang ideklara yung mga protected agricultural lands nila. Kasi ngayon, pumasok lang ang isang malaking business, let's say Carmela Homes. Kakausapin na lang yung LGU, tapos mapapalitan na yung land classification
from agricultural land into residential or commercial areas. Pero with NALUA, National Land Use Act, yung land use ng isang city government or municipal or provincial government, long term yan, 10 to 15 years. I-identify ng LGU, dito ang agricultural land, dito ang residential, doon naman ang commercial, dito naman ang watershed area. At magpapasa sila ng ordinance na these are protected areas. Pangalawa, siguro moratorium muna sa ngayon, yung land conversion. Kasi napakadali mag-convert ng lupain. Although sa batas supposedly ang prime agricultural lands protected area. Ito yung mga irrigated rice and corn lands natin. Pero yun nga, dahil ang land use and zoning ay ang mandato ay nasa local na pamahalaan, kausapin lang ng mga big developers, yung local government unit, madali na nilang palitan yung kanilang land use. At doon ginagamit ng mga commercial establishments, mga residential real estate developers, yung pag-apply for land conversion, which is palagi namang kaagad na ibibigay. Kaya sa akin, yun yung dalawang mahalaga. Magkaroon muna tayo ng moratorium. And then pangalawa, ipasa natin itong National Land Use Act. Alright, before I let you go, Sir Teddy, ano po ang mensahe na nais po ninyong ipaabot, lalo na po sa ating mga karehiyon na nakatutok sa ating programa? Bakit po ba kailangan iboto si Teddy Baguila? Thank you, Jennifer, at sa ating pong mga kababayan dyan sa Central Luzon. Ako po ay pagdating sa larangan ng public service, 15 years na po bilang dating mayor, governor, at saka counselor. So malapit po tayo sa mga barangay officials, sa mga health workers. Meron pa tayong perspective ng isang local official. Yun siguro ang isang maiaambag ko sa Senado. At pangalawa naman yung 9 years ko bilang isang kongresista. Ang pangunahing trabaho po ng Senado ay magpasa po ng batas. Hindi po magbigay ng ayuda o hindi po maging bodyguard ng pangugulo. The mandate of the Senate is to pass laws. At yan po yung aking experience bilang mambabatas. Malinaw po yung guhit ko. Kinakailangan natin ng mga progresibong batas para lutasin ang problema natin sa pagkain, problema natin sa kahirapan ng mga magsasaka, problema natin sa ating kalikasan. So yun po yung maaaring maiambag ng isang kapatid na katutubo sa Senado. Right. Maraming salamat po sa inyong panahon at good luck po sa inyong kandidatura. Thank you very much. Mabuhay po kayong lahat. Ingat. Ingat din po kayo. Mga karehiyon, Teddy Baguila, senatorial aspirant para sa May 2022 elections. Samantala, sa ibang balita, sinampahan po ng kaso ang dalawang suspect sa pagpasnaan sa mamamahayag na si Jess Malabanan. Matatandang 8 ng Desyembre, nang barili ng riding in tandem sa Calbayog City ang Pampanga-based journalist na naging dahilan ng kanyang pagkasawi. Narito po ang detalye ng balitang niya. Formal lang naghain ng kasong murder ang Philippine National Police o PNP sa dalawang suspect sa pamamaslang sa mamamahayag na si Jesus Jess Malabanan noong 8 ng Desyembre ng nakaraang taon. Ito ang inanunsyo ng Presidential Task Force on Media Security o PTFOMS nitong Miyerkules. Binuo ang Police Special Investigation Task Group o SITG Malabanan upang masusing maimbestigahan ang pamamaslang kay Malabanan. Ayon kay PTFOMS Executive Director Undersecretary Joel Egco, kinasuhan na sa Office of the Prosecutor Calbayog City ang mga suspect na sina Ari Solomon at Jerry Trinidad. Sina Solomon at Trinidad ay pawang mga residente ng Tinambacan District sa nasabing syudad. Isang welcome development at nakaluwag daw sa damdamin ng may bahay ng biktima, mga kaanak at kaibigan ni Malabanan ng paghahain ng formal complaint sa mga suspect. Tinanggap ni Assistant City Prosecutor Ferdinand Arpon ang reklamo. Patuloy daw ang pakikipag-ugnayan ni Egco sa SITG Malabanan at kumpiyansa raw siya sa investigasyon ng PNP. Naniniwala rin siya na malapit nang makamit ang hustisya sa kaso ni Malabanan. Si Malabanan ay nagsilbing correspondent sa iba't ibang news outfit gaya ng Manila Times at Reuters.
Sa investigasyon, kinumpirma ng PNP-SITG na wala raw kinalaman sa kanyang trabaho ang pamamaslang. Ang posibleng motibo raw sa pagpaslang kay Malabanan ay alitan sa lupa sa Kalbayog. Si Malabanan daw kasi ang naging kinatawan ng mga grupo ng mahihirap na magsasaka na ipinaglalaban ng kanilang karapatan sa naturang lupa. Nauna namang iginiit ng Pampanga Press Club Board of Director at veteranong journalist Tonet Orejas na hindi lalapitan ng mga maralitang magsasaka si Malabanan, kundi dahil na rin sa kanyang trabaho bilang media. Samantala, noong 2021, ang PTFOMS ay nakapagtala ng 51 na kaso ng media killings na nagresulta sa guilty verdict at pagkakakonvict ng 68 media killers sa korte. Angelica Cara, CLTV News. Boss, ay tig-1 milyong pisong halaga ng shabu ang nakumpiska ng mga tauhan ng PIDEA Central Luzon sa dalawang inarestong lalaki sa Quezon City nitong Miyerkules. Sa mga suspect daw ang nasa likod ng distribusyon ng iligal na droga sa Quezon City at Bulacan area. Narito pang report. Huli ang dalawang umunoy tulak ng droga sa ikinasang bypass operation ng Philippine Drug Enforcement Agency o PIDEA Central Luzon itong hapon ng Miyerkules, February 2, 2022. Kasamang lokal na kapulisan ng Quezon City, na-corner ng mga otoridad ang mga sospek sa Bayon Street, Barangay Santa Teresita na may dalang crystal meth na nagkakahalaga ng higit 1 milyong piso. Kinilala ang mga sospek na sina Kingsley Abad, 31 taong gulang, na residente ng Pasong Tamo, Quezon City, at si Raison Gamatero, 33 taong gulang mula naman sa Tondo, Manila. Nakumpiska sa mga sospek ang isang pirasong transparent plastic na naglalaman daw ng 200 gramo ng shabu na may tinatayang street value na 1.3 million pesos, isang cellphone at bypass money. Ayon sa otoridad, sangkot ang dalawa sa bulk distribution ng shabu sa Quezon City, mga malapit na bayan sa Bulacan. Paglabag sa Section 5 o Sale of Dangerous Drugs in relation to Section 26, Paragraph B ng RA 9165, ang isinampang kaso sa mga naarestong sospek. Kasama si Jennifer Salenga, JM De Jesus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, Governor Pineda umapela sa mga magulang na ipabakuna ang kanilang mga anak. Pagkuha ng permit para sa motorcade, ipinaalala ng COMELEC Region 3 sa mga kandidato na tiling nakatutok at magbabalik. CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Magsasagawa ng Department of Health ng pagbabakuna kontra COVID-19 sa mga bata edad 5 hanggang 11 taong gulang. Kasabay nito, nanawagan si Pampanga Governor Dennis Pineda sa mga magulang na ipabakuna ang kanilang mga anak. Narito ang report. Sa darating na ika-4 ng Pebrero, nakatakda ng simula ng Department of Health ang rollout ng bakuna kontra COVID-19 sa mga batang edad 5 hanggang 11 taong gulang. Isa ito sa mga hakbang ng pamahalaan para sa proteksyon ng mga bata na sasalang na sa limited face-to-face classes para sa school year 2022-2023. Sa tala ng Department of Education ay mayroong 14 million na 5 to 11 years old student na kailangang mabakunahan para sa tuluyang pagbabalik ng normal na pag-aaral. Kaugnay nito, umaapela si Pampanga Governor Dennis Pineda sa mga magulang na pabakunahan ang kanilang mga anak. Kung ako po ang tatanungin bilang magulang, gusto ko hong pabakuna yung anak ko o yung mga apo ko, gusto ko rin hong pabakuna. Pero syempre, kayo ho, depende po sa desisyon niyo yan, no problem with us. If you think na medyo hesitant kayo, okay lang po. Pero kung gusto nyo, pabakunan nyo na po kagad yung mga bata. Bagamat hindi sa pilitan, maging aral daw sana sa mga magulang ang sitwasyon ng mga tinamaan ng COVID-19 na walang bakuna. Nakikita naman ho natin base dito sa mga tinatamaan natin, yung mga naggagrabe, going to moderate, to severe, lahat ng hindi nakabakuna. So record will show na yun po yun.
Bago magsimula ang pagbabakuna ng pamahalaang panlalawigan sa mga bata, ay hinihikayat na sumalang na ang mga hindi pa fully vaccinated at wala pang booster na mga kabalen. Nakikiusap po sana ako dun sa mga above 11 years old na kung pwede, tapusin na ho natin yung mga gusto magpabakuna, tapusin na ho natin magpabakuna na ho tayo. To give way naman ho dun sa mga anak natin, sa mga kabataan, para hindi ho tayo maghalo-halo during next vaccination program na po ng national government. Makapag-concentrate naman ho tayo dun sa mga bata. Sa COVID-19 vaccination ng mga bata, kailangan kasama ang magulang at guardian at mayroon silang signed consent at dapat din na magdala ng valid ID ng bata at medical certificate kung may comorbidities. Jan Alumbang Parungaw, CLTV News. Nag-abiso ang COMELEC Region 3 sa mga national candidates at party list group na puposisyon sa unang araw ng campaign period na kumuha ng kaukulang permit kung magsasagawa ng motorcade. Narito ang report. Magsisimula na sa ikawalo ng Pebrero ang unang araw ng kampanya para sa mga kumakandidato sa nasyonal na posisyon at party list group. Isa umano sa kalimitang pasabog ng mga kandidato para sa kanilang opening salvo ay ang pagsasagawa ng malawakang motorcade at road caravan. Kaya nagpaalala ang COMELEC na kailangang mag-secure ng kaukulang permit, hindi lamang sa mga LGU, kundi maging sa COMELEC. As of February 3, tanging 2 party list pa lamang umano ang kumuha ng permit, ang Malabong Workers Party List at ang Peace Party List. Various parts ng Region 3. Anong activity naman nila? Ayan, motorcade din. Okay. So pagka ganyan, kalimitan motorcade? Siguro, motorcade for now kasi bagong putok ng campaign. Mm-hmm. Okay. Diba? Yeah. Bagong putok, kaya ang gagawin lang nila, hey, we exist. Daig pa ng maagap ang masipag. Ito ang ikinatwiran sa CLTV News Team ni Provincial Pampanga Board Member Engineer Dinan Labong ng first nominee ng Malabong Workers Party List Group sa kanyang unang pag-secure ng permit sa kanyang magiging malawakang campaign caravan sa darating na February 8, 2022. Ayon kay Labong, 10 local permits agad ang kanyang na-secure. Dahil ang requisitos ng Regional COMELEC Campaign Committee, lahat dapat ng dadaanan ng motorcade ay kailangang may basbas ng lokal na pamahalaan. Sa king Lubao, kinuha na akong permit. Lubao, kiniking Guagua, kiniking Bacolor, kiniking San Fernando, kiniking Mexico, Santana, Arayat, Magalang, Mabalacat, Angeles City. Ore nang nga rin kinuha akong permit. Baka dito, kung mag-violate, kaya ganang di-comply ko ang karit. Target umano ng party list group ang makakuha ng 10,000 behikulo na sasalubong sa kada bayan. Dito, anya, may exit point ang kada partisipante sa kada bayan upang makaiwas sa congestion sa public road. Kalupanapin, pati itang pakikorkula ko itang makapag-create kong traffic. So gawang kikit ng boundary na ng Bataan, maluwal sindalan tawag ken GSO, makaya rin sila rin sa ken, hanggang rin data nga akong berata mong kakaluguran, pangaras na ka rin dalan darit ang niyailibang kay pa-disburse ko lang mismo. Pangaras San Fernando, buri ko uling masakengken, matraffic, buri ko mga 15 cars na lamot. 10 to 15 cars, baka nita ali ko mag-create. Sundot niya mong idurot kay Nimo Pampanga. Ayon kay Labong, pinili niya na ang simula ng kanilang political activities ay sa kalsada dahil ang tinitindigan nitong sektor ay ang mga informal workers at mga manggagawa na kalimitay maagang nasa kalsada para pumasok sa trabaho. Isa rin umano itong paraan upang magkaroon ng interes ang marami na higit sa pangalan ng party list group ay magkaroon ng kamalayan ng mga kabalen sa marginalized sector na nire-representa nito. Ini, party list siya pambayo ni map na mo, may kagawa yung mga kanya nakaragol.
maka nanuya ka karakala-kaluguran rin nanuwari represent ni ila na mismo magusi siya itang awareness buri ko mira siyang karengan ng taong botante kitiba bilang Pilipinas. Sa ilalim ng COMELEC Resolution number 10732 kung saan ang Pampanga ay nasa ilalim ng Alert Level 3, 3 lamang ang kasama dapat ng in-person campaign ng kandidato. 50% naman ang capacity enclosed area of event sakaling may convention meeting. Ang allowed naman sa motorcade ay ang mga sumusunod. 50% capacity lamang sa lahat ng mga sasakyan. Sakaling may gamit na tricycle, isang passenger lamang sa kada sidecar. Bawal naman ang backride sa mga motorcycle. Habang sa Alert Level 2, gaya ng Bulacan, ay ang mga sumusunod na guidelines. 5 lamang ang support staff na kailangang makasama ng kandidato sa kanyang in-person campaigning. Habang 50% capacity naman ang mga nasa indoor at outdoor venue. At 50% rin ang capacity sa mga passenger vehicle na kasama sa motorcade. Paulo G. Santos, CLTV News. Nakatakda ng simula ng konstruksyon ng 50 million peso evacuation center sa bayan ng Lubao, Pampanga. Ito'y proyekto mula sa Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR. Narito po ang report. Sa malawak na lupaing ito sa Barangay Santa Catalina sa bayan ng Lubao, Pampanga, ipatatayo ang 2-story evacuation center mula sa Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR. Nito'y ikatatlo ng Pebrero, nagsagawa na ng groundbreaking ceremony sa pangunguna ni PAGCOR Chairperson and CEO Andrea Domingo, dating President Gloria Macapagal Arroyo, Governor Dennis Pineda, Congressman Mikey Arroyo at Lubao Mayor Esmeralda Pineda. Hudyat umano ito ng pagsisimula ng konstruksyon ng istruktura na nagkakahalaga ng 50 million pesos. So we set aside 3 billion pesos. I think that right now we have about 55 evacuation centers. Some are being completed, some are still ongoing. Ito na ang pang-anim na evacuation center na ipatatayo ng PAGCOR sa Pampanga kasama ang isa pa sa Angeles City. Ang construction ng evacuation center sa mga flood-prone areas sa buong bansa ang isa sa mga isinusulong na proyekto ng PAGCOR. We had this priority policy to provide evacuation centers since 2018. It took a long time to implement kasi we have to have DPWH approve the designs. There are three. One is the 50 million, the other one is the 25 million one, and for smaller municipalities we have the 17 million. Depende nung kung kaano kalaki yung lupa at pangangailangan ng mga municipalities and cities. Lubos naman ang pasasalamat ni Pampanga Governor Dennis Pineda sa pagmamalasakit ni Domingo na isa ring Kapampangan. Mayroon ng existing na 3 evacuation center ang lalawigan at ang mga ipinapagawa ng PAGCOR ay makatutulong umano upang mabawasan ang paggamit sa mga silid-aralan tuwing may baha. Kung makikita nyo, magkatabi ho with the evacuation center of the province. So yung pagtutulungan, mas mabilis ho, mas marami ho tayong ma-accommodate, lalo na pag nagkaroon ng storm surge sa mga coastal barangays natin. This is the best area na para mag-evacuate po yung mga coastal barangays natin. Kaya pinipilit ho natin malakihan to accommodate those coastal barangays from 4th District, 2nd District po. Ang bayan ng Lubao ay isa sa mga coastal towns ng Pampanga. 3 barangay umano ang matinding binabaha tuwing tagulan at sila ang makikinabang sa bagong gusali. Ayon kay Lubao Mayor Esmeralda Pineda, bubuksan din umano ang itatayong evacuation center sa iba pang mga coastal towns ng ikalawang distrito. Dito, 3 coastal barangay, ang Bangkal Pugad, Bangkal Sinubli, pati ang Lambiki. Yun ang usually na inaano namin dito, pinadala namin dito. Actually, hindi lang dito siya. Iba nandito din ang regional na evacuation center, pero syempre hindi din talaga enough pag talagang kung kukunin mo talaga sila lahat. Siyempre, hindi lang naman Lubao, pati naman buong Pampanga dahil dito sa evacuation center na dinonate ng PAGCOR, hindi lang naman Lubao makikinabang. Ang lahat ng coastal municipalities, Macabebe, Masantol, Susmuan, lahat naman
Yun ang makikinabang. Siyempre, isi-share natin to dahil pagkapareho natin sila Kapampangan. Sinabi naman ni Chairperson Domingo na malaki ang ibinagsak ng net income ng PAGCOR nitong nakaraang taon mula sa 1.55 billion pesos noong 2020 ay 203 million na lang ito ngayong 2021. Umaasa ang PAGCOR na sa pag-ahon ng bansa mula sa pandemya ay makakabawi rin ang gaming center sa bansa na nangangahulugan ng dagdag kita para sa gobyerno at dagdag pondo para sa mga proyekto. Diyan Alumbang Parungaw, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalat ng CLTV News. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat.